Next would be Mr. Mike Nakwa. Kong Mike Nakwa ako. Rondak Bayan sa Radyo de Gusenyo. Since di na kailangan ng plebisito para sa pag-divide sa two legislative district. Kung sa kakampante nga mupasag kini kung tanaw ni mo wabay mo babag ani kay kung ano may plebisito. Wala plebisito. Actually, ako na naiiwan si Speaker Martin, no? Nakita niya sa Butuan, kumiyagi 2 weeks ago sa Butuan City. Ako na siyang i-istoryahan na create another second provincial district. In fact, kung 2022 pa ako po ito sa istoryahan, yung sa paglang muna, no? So, kung ko si Ipan, okay, this time I will support your bill. Hindi na ako siya, kung ganyan gusto sa mga tao sa District 2. As to assurance, no? Pero sa ako, assurance ano, mga sinasuro sa percentages nato, hindi na ito mataglaan yung kinabuhin natin is internet in this world. No? Asuro sa mga 20% na mabuhay mo, kung mo babag, no? At kung gusto mag-trade o another second sa district kay mag-create daw taong monster. Mag-create matag monster? Ang atong katuyuan, ang paspas ang kalambuan sa second district. Itas admit, no, nga mas maayo man ang duha ang congressman. Ano ang mati, duha man? Mati, gamay-gamay ang mati, Dago Oriental, duha ang gaya ang congressman dito. Tagom duha. Ang bako na create yung probinsya di Oro, duha. Kaning namang Occidental, isa ra gina, gamay mo lang pagpilikuan, no? So kita, the only requirement sa Balaod is only 450,000 population to create a district, constitutional district. Kita naman tayo sa Labad Resort. We are now about 760 atong population or 770. Pero kung sa latest census, background ng census 2025, pero taas-taas na din siguro, mas increase pa na. We are more than qualified to create another constitutional district. So you were saying mas matagad ang concern sa mga Dabsuranon kung duha ka congressman kung imagine lang, may practical example ako sa inyo. Kami sa Congress, we were allotted 150 million worth of projects every year. No? So una pa, wala pa nang pirma-pirma. Long before, no? When assumed 2022, nagaan 150. Takulan ka o kugihan ka congressman, nagkaya 150 million. No? So, karon sa province of Davao, Don District naman ta, nagawa 150. Ako apod. Halos ako yung ako tindaghanan ng barangay. Halos tanang barangay diri nag-aaral project at isa at duha pa, no? Halos tanan, no? How much more kung duha mo? Kung duha mo mang tinabangay, no? Dili ta makunahuna na monster away nato atong pinsan na congressman dia, ihuda na congressman dia. I don't think monster, no? Kasi ang mga mayor dia karaan na kayo. Balik na lang pagka-mayor, gusto mo na sila mong buwan. Elevate ko na sila. Ang idalo man nato na buwan. May gayunan sa uban. We are not, kita rin may laki ng Davao Resort. Dagang may laki rin. Dagang may laki, dagang mga bright pa nato. Mas buutan pa nato. Mas angayan pa nato. Kita rin mga yun. Wala ko ang buwan. It's us give opportunity to others also. Gusto ko na sila mag-servisyo. What make us special? Makanan ko, sabi na dapat gusto, isa lagi, kita lagi ng laki yan.